morning. So, oops. We are continuing our Bantayan land tour. Actually, we're having our Bantayan land tour. So, ang first stop namin is supposed to be Ogtong Cave, but it's still really early at sarado pa sila. So, nandito kami ngayon sa cliff diving area kung saan daw tumalon si Isam Milby dun sa sa Camp Sawi. Pero hindi ko kasi napanood yun. So, yeah, whatever. Ayan. Ang ganda. Masyadong maliwanag siguro. Ayan. Ayan. Say hi, Samu. Say hi. Hello. Hello. Hiya siya. Punta kami ngayon sa Paradise Beach at medyo malayo-layo ang nilalakad namin papunta doon kasi hindi makapasok ang tricycle dito kasi lubak-lubak yung daan. Pero ayun, lubak-lubak tapos makitid yung daan. Hirap din lakarin actually kasi maputik-putik kasi umulan. Sana mala-paradise talaga yung Paradise Beach. That's our second stop. Anong tawag dito, kuya? Mangroves Eco Park. Ayan. Tapos, we're supposed to eat our breakfast here, pero wala pa silang cook. So, mag-iikot muna kami. Pero mag-order na kami for our breakfast. Yeah, so we're going to roam around the area. And I think we are the first customers here. Yan po. Iwanin po. Kain kayo? Opo. Pero nag-order na po kami. Ikot po muna kami. So we are the first customers here, I think. And yeah, we're so early. Mas okay na yun. Kasi para mas makadami, diba? May orientation hall sila. Kaso kami lang bang i-orient? At walang mag-orient. Look! There's a Camp Sawi sign. Hindi ko pa talaga napapanood yung Camp Sawi. Nice. So, guess where we are right now. We are here at a top deck ng isang kubo dito sa dulong part. And this is our view right now. This, I'm not sure if you can see it. Yeah. Can view all the mangroves. Hi, so for lunch I ordered chili scallops and imbao soup. Imbao is like a seashell here. I don't know if it's similar to clams, but it looks like it. Yeah. Let's eat, Samu, let's eat. Yes. Now we will be leaving for the island.
happy. Yay! So we are now here at Hilantagan Island. Hilantagan na kuya? Hilantagan Island. So nandito lang. Hindi kami. Wala kami dun sa bandang beach. Dito kami sa bandang dagat pala. At tinatali ni Sama yung life vest ko. So daw dito ako marunong lumangoy. Tatakot siya for me. At makapag-apply na kami ng sunblock. So ready to swim na. So, andito na kami sa Virgin Island and dito lang kami magsiswim until mapagod. Ayan. Ayan. It's past 1 already at we're here a resto bar dito sa Virgin Island at look at that crabs. Kaya pala medyo pricey siya kasi sobrang laki. Grabe. Tapos this is baliad shells. So para daw siyang oysters. So we will try that. Square dito sa Bantayan and we are at Bantayan South Beach. We're going to eat our dinner. Nawala na ako ng memory kanina dun sa Virgin Island kaya yun, hanggang dun na lang yung video ko nun. Yeah, we borrowed the bike from the Saya kasi nag-bike kami. Kaso yung bike ni Samo nasira so we had to go back and put the bike there sa guest house at gamitin na lang yung bike na ginamit ko kanina ko papunta dito sa MJ Square. Ayan. Tapos, ang saya kasi may bike na free of charge. Pwede namin hiramin. Hindi namin kailangan bayaran or rentahan. Kasi parang kasi mag-bike dito sa Bantayan actually. And mag-scooter, ganyan. Kasi parang yun yung pinaka-mode of transportation nila dito. Yung mga bikes nila, tsaka yung yung tricycle, tsaka yung mga motorcycles nila, mga scooters, ganyan. Magkaroon sana kami ng scooter, kaso meron na kaming nakuhang tricycle at saka mas okay yun kasi syempre mas alam ng driver yung mga daan dito sa amin kasi malikod-likod pa kami, diba? Gano'n na lang. Ayan. Napagod ako sa island, happy in fairness. Kasi nag-swimming din talaga ako. Wow, kala ko marunong. May mga fishes din sa Virgin Island kaya masaya. Though hindi naman gano'n kadami, pero okay lang. Of course, kaysa mo kasi sabi niya mas marami siyang nakita doon sa medyo malalim-lalim hindi na ako pumunta doon. Siya lang kasi nakalimutan ko yung life vest sa bangka. Medyo malayo. Napagod ako balikan. Kaya yun. Hello! Good morning! So I am back at beach with Samu, the beach near our guest house. So last day na namin ngayon dito, mamayang tanghali, mag-check out na kami. So balik na kami Cebu. Tapos bukas flight na namin. Kaya ngayon, gusto niyang sulitin yung beach ulit. Though, ko parang whole day na kami sa mga nag-swimming kahapon. Parang pa rin siya. Gusto niya pa rin mag-swimming. Gusto talaga yung dagat. Kami sa Cebu City and nagpapalipas na lang kami sa mga oras sa isang coffee shop
kakagaling lang namin sa Russian. Malapit lang sa Russian to. Yung coffee shop sa Robinson's Cybergate. Ayan. So, ayan. We'll be heading to airport.